Mga master, mga karyador, ito ang isda na akalain mong isang uri ng sapsap. Pero hindi siya sapsap, ang tawag sa kanya ay moonfish o hiwas o tabas-tabas dito sa aming lugar sa Real Quezon. Scientific name, mini maculata. Ang ganitong uri ng isda ay kaya lang lumaki hanggang 30 cm. Nabubuhay sa tubig alat at nabibilang siya sa mga espesyal na isda. Pag sa lasa, pag pinaksin mo ay talagang mag-i-enjoy ka. Kunting kaalaman, huwag kalimutang mag-follow and paki-watch, like and share na rin. Maraming salamat!